Matinding hirap at sakripisyo ang dinaranas ng mga kababayan nating OFW. At sa kabila ng mga pagsubok, isang kabalin natin ang naglakas ng loob na baguhin ang kapalaran ng kanyang buhay. Hi, I'm Maria Odessa Limpini, owner of Rejuvenescence. Nag-open po kami last month, so we're the newest health and wellness center, I think, kasi we've only been operating for like few weeks. Bakit nyo naisipang mag-open ng isang health and wellness center? Hindi ba kayo like nagdalawang isip na magbukas ng health and wellness center? Alam naman natin parang napakarami na ng ganitong klaseng mga centers dito sa atin. Yes, sir. Nung una, parang nagdalawang isip ako, but then I decided to take the challenge. Since I'm a nurse, I felt na naka-align pa rin naman siya sa profession ko. And gusto ko pa rin gamitin siya and at the same time mag-cater ng mga ganitong services sa mga tao. Labing-limang taon na nakipagsapalaran sa Saudi si Odessa bilang nurse. Ngunit nagdesisyon siyang umuwi sa Pilipinas upang makasama na ang pamilya at magtayo ng sariling negosyo. Si Odessa ngayon, isa ng nurse-trepreneur. Dati akong oncology nurse sa Saudi Arabia. So, I decided na mag-open ng wellness center. Una kasi, as an OFW, I felt na hindi yun permanent. So, I'd like to stay home with my kids. Then, I decided na i-open nga ito na related pa rin naman sa work ko. Iba-ibang spa and wellness centers ang makikita sa ilang lugar sa bansa. Kaya naman sa pangalan pa lang, dapat ay unique at one of a kind pa. Rejuvenescence means, renewal of youth. So, madami sa atin, syempre, yung we age. Pero, with this kind of technology, what we have, the machines that we have here and the services, we are catering people para matulungan na ma-renew yung youth nila. Siyempre, sa nakaka-relax na rejuvenating and spa experience ay hatid ng mga well-trained and dedicated staff na titiyakin ng inyong pampering and aesthetic needs. Well, aside sa well-experienced po sila, meron po silang mga trainings. Like when the machines were bought, meron silang particular training for that machine alone. And meron po kaming mga feedbacks. We also talk to each other kung ano yung mga dapat pang i-improve. Let's say, dun sa mga clients, kung meron silang mga suggestions, we also give them a very big importance. So doon based doon sa feedback nila, natutuwa po kami. We have more room for improvement. And syempre, the people, the staff, no? Yes, they take care of the clients. Pero kayo po ba, do you take care of your staff din? Yes, sir. We take care of them. Una, sila yung priority. Kailangan meron silang privilege. So, yun pong pagpapaganda. Like, hindi naman po ganun sa kanila. So, they are also welcome to
use kung ano yung and i-avail kung ano yung mga ginagamit dito. Speaking of services, look good and feel young sa mga services ng Rejuvenescence from head to toe. So, meron po kaming 7D HIFU, facelifting. Meron kaming vaginal tightening, vulva whitening. Meron din kaming mga facials. Meron kaming Korean glass skin facial. Then we have underarm whitening, hair removal with the use of Pico, diode laser. And of course, we have massage and scrubs, body scrubs, para ma-relax sila. So, ito po yung Pico diode machine. Ito po yung ginagamit for laser hair removal. Tapos, ito yung ginagamit para dun sa carbon laser. Okay. Dun sa laser hair removal, ibig sabihin kung yung mga balahibo dun sa mga lugar na ayaw mo nang magkaroon ng balahibo, yan ang ginagamit natin. Yes, sir. And what's good about that is no pain siya. Unlike yung mga mga procedures before na masakit pag tinanggal mo yung hair dun sa mga parts na yun, dito, wala po kayong mararamdamang sakit. Yes. Kasi parang wala kahit kiliti, wala man lang kiliti. Kiliti meron po kasi habang ginaganon. Pero definitely no pain. Ma'am, usually yung mga ganitong klaseng treatment, nasa malalayong lugar pa. Pero ngayon, dito para sa ating mga kababayan dito sa Pampanga, mga karating na probinsya, even as far as north, pwedeng magpunta na lang dito sa Rejuvenescence kasi nandito na, mas malapit na yung treatment na nai-offer nila dun sa mga malalayong lugar. That's right, sir. So, yung ina-avail nila dun sa, sabi mo nga, sa Manila, nandito na sa Angeles City. So, they won't have to go that far. Makakatipid na sila sa gasolina and transpo. Plus, we also give them reasonable price sa mga services. Plus, meron pang mga freebies and discounts. Perfect place to go din ang Rejuvenescence dahil bukod sa pagpapaganda, mayroon din silang massage therapy and spa na dadalhin ka sa total relaxation. We suggest na ma-relax muna sila through massage therapy. So, pagkatapos nilang ma-massage, either with the use of ventosa or yung hot stones, tapos may mga scrubs, then makakatulog sila. Doon po sa ventosa, hindi namin sila china-charge ng extra when they request for longer time. Saan yung mga services na? Yun pong sa massage. When they feel refreshed and replenished, then they go for the aesthetic. Yun, nagpapaganda sila. Nagpapa-facial and kung ano yung gusto nila, like the facelifting. Ang kanilang clients talagang feeling brand new pagkatapos ng kanilang piniling procedure. Renewed na renewed yung pakiramdam nila. And habang nagpapahinga sila, we serve them yung specialty namin. So, habang iniinom nila yon, feel nila yung mga changes dun sa kanilang pinagawa sa face nila or sa body nila. Kung nasa bucket list nyo ang pampering and relaxation pero kapos sa budget, worry no more dahil very affordable ang services and packages na ino-offer ng Rejuvenescence. So, our price ranges from yung 500, yung mga basic na facials, to only as much as 7,000. Ang pinakamahal siguro is nasa 10,000. If they will avail for the packages, marami pa po silang mga freebies and discounts, like they will have
plus 2 dun sa mga services or extra discount, 10% discount, ganun. Ano pong pakiramdam na meron kayong client, no? And then bumalik after 2 weeks. And then after 2 weeks, bumalik pero may kasama na siya. Madami pong ganyan. So, masaya po kami. May mga, sir, yung bumabalik sila as barkada or sinasama na yung jowa nila, yung family, ganon. So, masaya po kaming i-cater lalo. Hello po, ako po si Aileen Canilio, isa pong esthetician dito po sa Rejuvenescence. Masaya po na yung client na nag-feedback po na satisfied po sila sa ginagawa po namin dito po sa Rejuvenescence. Mahalaga po ba na makapag-rejuvenate ng skin or yung mapangalagaan yung ating katawan? Yes, sir, lalo na ngayon. After ng pandemic, ang mga tao depressed. And malaking bagay po, when you feel good about yourself, and yung health mo is nabuboost din. So, hindi lang yung simpleng pagkain o paglabas. So, yun po. Pag rejuvenated ka, nabuboost din yung immune system mo. Halimbawa, before, yung mga may madaming wrinkles, pagkatapos ng procedure nila, they feel, bagong tao sila. And they feel confident. So, yun, they feel more happy and nakikihalubilo na sila sa mga tao. Hindi na sila masyadong shy. Bagamat halos isang buwan lamang mula nang magbukas ang Rejuvenescence, malaki raw ang tiwala ni Odessa na magiging matagumpay ito. We're planning to add more services and later on mag-branch out kami sa ibang cities. Yan. So I'm inviting you po to try our services. So if you want to feel relaxed, rejuvenated, refreshed, and be young again, punta po kayo dito. Nasa Santo Rosario Street, Santo Domingo, Angeles City. Sa harap lang po ng Chevalier School. To unwind and rejuvenate, ito ang serbisyong piniling buksan ng ating kababayang OFW nurse na siguradong aalagaan ang inyong katawan at mararamdaman ang panibagong sigla at ganda.